Hindi ko na na-close yung vlog kagabi kasi charge ko na kayo. Nandiyan ang Miss Rachel. Yes! Pinapanood niyo si... Yeah? Pinapanood niyo si Miss Rachel. Yes! Yeah. Happy yan. Yeah. Oh, yun. Ay, alright. Ay, gusto niya yung camera. Okay, grabe. Oh, vlog, Tita Manay, vlog. Hello, Tita Manay. Hello. Hawak niya yung camera. Oh, no. Kaya pala kami, alis kami. Hindi. Sakal kami kasi uwi na kami. Hindi. Punta pala kami ng, parang ano. Airplane? Parang taga-probinsya. Airplane. Punta pala kami ng T3 Plaza kasi mayroon siyang bibilhin. Ikaw din? Mayroon din. Magtitingin lang naman. Nagamit mo na ba yung ano mo? Panty mo? Hindi pa. Hindi pa lang kung maganda yan. Gamitin. Maganda. Kasi maganda yung fabric nun eh. Kaya nga eh. Maganda pag bright things. Bright things maganda. Siguro may rolls yun. Kaya bumababa. Ay, hindi pa na-try? Maganda bra. Ay, maganda. Maganda ang brand yan. Diyan din yung iba kong Andes, tsaka yung bra. Tapos yung pantulog. Kasi para yan ang Victoria's Secret ng Australia din, di ba? Para yan yung ano nila. Ay, and si Jan pala tinanggal na yung kanyang bandage sa sa ulo ni Kat kagabi. Hindi ko man lang blinag. Sana nakaupo ka blinag mo lang. Kasi nga flat, di ba flat? Low bat to, di ba? Naka-charge to guys, kaya wala na. Kagabi si Kat. Buti na nandun si Kat dahil kung hindi siyang gagawa. Kasi nangihina ako. Ako na naman. Siya na naman gagawa. Si Kubi, ikaw na gusto mong nangihina kasi ako kasi grabe. Pangit ang itsura sa ngayon. Pinicture nga ni Dam, pinakita na, pumikit lang ako. Buti nandun si Kat talaga kasi kung wala, mapapasubo na naman ang aking nursing skills. Yeah, siya talaga ang gagawa kasi takot man ako. Pag nagamit yung namin. Emergency kit. Emergency kit na para sa mga bata. Si Jan ang unang naka-open. Sabi nga ni Don, binili ko to para sa mga anak ko. Ikaw pala makagagamit. Ikaw pala, kaya nga for emergency kit. Kasi hindi mo alam kung sino gagamit. Sa amin din, yung sa caravan namin, hindi rin kami ang unang gumamit. Yeah, ibang as in, sabi ko siguro hindi talaga, sabi ko, para sa atos naman. Tapos nilagyan, dumudugo siya guys. Pero ngayon okay naman. Kagabi. Expected naman, diba? Oo, sabi nga, pag dumugo, hindi kasi din linagyan ng cotton balls. Kasi hindi dumugo that time nung tinanggal. Parang dry siya. Kaso after mga ilang oras, use the right 2 lanes to turn right onto Northeast Road, A10. So ngayon, tinanggal niya na. So linagyan siya ni Kat. Parang the same nung nakita niyong una, kung napakita ko yun. Bandage sa ulo. Meron siyang anong tawag doon? Yung bucket hat. Bucket hat ba? Yeah, bucket hat. Para ma-cover ng konti. Kasi pag hindi tayo siya, parang nakakatakot siya. Kasi fresh pa eh. Kitsura na. Camera mo nasa baba. Kuya nga, sobrang hindi. Pero bongga talaga yung natin, camera natin. Kasi yung ulo niya, very flexible. Yung ulo niya. Hindi tayo yung gaganon. Siya talaga yung mag-a-adjust. Ang ganda. And may plano tayo, di ba, today? Yes, kina Sharon tayo. Kina Sharon kami. Mag-swim kami. Wow, hindi mo tayo. Kailan, Renmark nga, hindi tayo nag-swimming. Renmark nga, swimming area. Hindi kami swimming. Wala. Chill lang kami doon. Yung mga bata, siya may gagawin siya. Ano pa ba? Magka tayong fruits. May fruit pa tayo. Mayroon pa tayo. Ikat na lang ang mga yun. Dami. May grapes doon. May strawberries. Hindi tayo watermelon. Tapos may ano pa ako doon. Grapefruit. May grapefruit pa ako doon. Yung lukban. Ano sa inyo? Ano nga? Buongon. Tapos dala ko si Tajin. Hindi ko natanggal si Tajin. Nandito pa si Tajin. Para naman tong seasoning. Seasoning talaga siya. Dala ko na, hindi ko alam, hindi ko na. Watermelon. Sige. Sige, watermelon. Pineapple na din, yung ready na. Bila kayo ng fruits. Kasi ang init. Magpapaka-healthy kami for this vlog. Healthy from sugar. Oo, no? Yun din nga, no? Kahit kumakain ka ng healthy na fruits, sugar.
gulay mo kasi walang tamis. May broccoli pa na. I-boil natin yung broccoli. O para yung mga bata, kainin. Gusto nila. Ang dami pang pagkain sa bahay niyo. Cucumber. Oh yeah. May Hindi gamitin ko yun sa nachos. may nachos Oh, yan. pa. May veggies na tayo sa nachos. Tapos may madami tayong tomatoes. Damihan natin yung tomatoes. Masarap yung tomatoes eh. Tanggalin lang natin yung seeds para hindi watery. So yun lang naman ang kasi madami pang pagkain doon sa bahay nila. May pizza, ang daming pizza. May spaghetti na isang tub. Yeah, May mga leftover kasi yung mga boys kagabi yun ang kinain nila. It's Sunday. Uwi na naman kayo bukas. Okay ba siya mag-drive? Ewan ko. Feeling ko do, hindi pa. Feeling ko ako pwede naman mag-drive. Ayaw niya lang ako ipa-drive. Bukas na kami uwi eh. Kasi yung niya, walking niya, hindi pa. Hindi pa. Sabi niya unbalanced daw siya. Kaya nga baka hindi pa siya mag-drive pa. Kaya nga. Tapos, hindi pa siya nakakarinig ng maayos. Hindi pa siya nakakarinig ng maayos. Kasi mas malala daw. Kasi nagre-ring. very annoying. Annoying. Nagre-ring siya. Kaya siya nagpa-opera kasi nga, yun nga, butas yung niya, yung tenga. Yung butas naman talaga tenga, yung airdrops. May butas talaga sa loob. So, tinapalan siya. Pero ngayon daw, mas malala yung ringing. Bakit kaya malala? Sana. Sa ngayon lang siguro yan. Kasi pa? Fresh. Feeling pa yan. Tagal po. So, hindi pwedeng basahin ang ulo niya. Bilang ko siya ng dry shampoo kasi yung buhok niya. Pwede ba? Mag-dry shampoo? Baka pumasok sa wag na lang. Hayaan na siya mag-oil. Wala man ang aamoy. Sabi niya kasi nainis na rin siya kasi yung kasi nagbabakit hat siya, yung itsura ng buhok niya iba na. Yeah. So, nagpa-flat. Okay lang naman. Kabakit hat naman siya, hindi naman tayo kakain sa labas. Wala din pakialam ng tao. Bumili siya ng heel. Bumili siya ng pang-cover sana sa tenga niya. Ang binili niya iPad at liit. Hindi kasya laki ng yung iniisip ko, yung sa salon na ilalagay. Kaya lang hard pala. Ayaw niya ng hard. Yung, di ba, para pag kinukulay tayo, hindi masakit. Yeah, ayaw niya ng hard. Kaya sabi ko, I know what to get you. Sabi niya, they have it there, but it's hard. Sabi ko, ayaw niya. Iniisip ko. Ayaw niya ng hard. Dito na kami. Hinintay ko lang si sis. Mainit kasi, so dito ako sa lilim. Mas malaki? Oo. Okay lang. Dito kami sa Sports Girl. Ang dami kong try. Ayan. Sana may magkasya. Ayan pa. Ayan. Ayan tayo. Hindi. Yung green na paburda, wala. Ay, yes! Yung may skirt? Yeah, eto. Ito, ang ganda. Sana magkasya tayo. Ang top niya, size 8 ako sa top. At anong size 10? Hindi kasya sa akin yung size 10 doon. Kasi laki na ng aking puson. Kitang-kita yun naman. Wala kasi tayong girdle today. Ang top niya, size 8 ako sa top. At anong size 10? Hindi kasya sa akin yung size 10 doon. Kasi laki na ng aking puson. Kitang-kita yun naman. Wala kasi tayong girdle today. Kaya pala hindi kasya yung skirt. Kasi size 8 yung nakuha ko. Ito yung next na maliit. Size 16. Ang laki na. Dapat size 10 tayo. Ito yung size 16. Grabe. Sobrang laki. Maganda yung crochet. Pinartner ko na lang siya dito sa shorts. Ayan. Ganda kasi yung niya, yung top. Ang ganda to. Ito yung isa. Ang ganda nito. Ito yung nakuha natin sa Sports Girl. Dito naman kayo sa Ganda. Mayroon kang ganyan? As in? Easter na Big W. Punta tayo sa kids. And pumasok kami sa Forever New. Ayan. Meron akong nakuha. Sinukat ang ganda. Ay, malapit na. Ito na lang. Card only yan.
Ayan mga nakuha natin kay Holly. Dito tayo sa Cotton On. Tapos na kayo sa Kmart. Hi! Sunahan ko si Holly nito. Ang dami na namin napunta na shop. Ito naman, Asian. Time check. 3:50. Mag-alas 4 na guys. Tapos na kami. Ang dami namin napuntahan. Super gutom na ang person. Pareho kayong gutom. Luka, sobra. May yellow pa. Try natin to. Gutom na talaga kami guys. Kinain na namin yung isa. Yung may sausage. Try natin to. Ano ba to? Ayan na. Ayan na. Ayan na. Hindi na makakita. Cake. Small cake. Tinitingnan ko anong flavor. Small cake lang pala. Small cake lang. Wala yun. Wala kasi yan nakalagay kasi original yan. Yung isa yung pumpkin. Okay. Yeah. Pumpkin original. Kain kami guys. Kasi baka hindi kayo makarating sa bahay. Yung sugar yung mag-low. Mag-low or sugar. Okay na ako actually sa kanya. As in? So sana all? Tubig lang okay na? Kaya, okay ka na? Yung camera mo okay, hindi yan mahulog. Shit, may gunting ka dyan sis. Hindi, okay. Easy. Ang cute nito. Alam mo, chinagaan nila itong tanggalan ng ano. Ay, ang bango. Magugustuhan mo. Parang sponge. Ano lang siya. Ay, ang sarap. Ang sarap, hindi siya matamis. Ay, oo. Tara natin mga bata. Sarap. Sarap niya guys. Hindi siya matamis. Sarap niya. Kasi alam na natin. Yung mga gusto. Diba? Simpulan ng mga lasa ba? Asin, ang sarap niya. Papunta na siyang ano yan, yung cake na inano natin, binibili natin na sikat na Japanese. Cheesecake? Anong tawag? May tawag dun eh. Pizza? Yeah. Pizza. Mr. Sarap. Cheese. Sarap. Shit, ang sarap. Siguro dahil hindi, masarap din talaga. Masarap siya. Sarap siya. Hindi siya matamis. Kaya ng cheesecake. Tapos super spongy, oo. Yung aking cheesecake din. Simpulan ng mga lasa ba? Yung parang milky, no? Ang init. Buti nga, hindi natin sinama si Indy. Yeah, sobrang init. Sobrang init. Kasi sama namin yung Indy. 15 minutes pa kami guys. Bago kayo makakain ng totoong pagkain. Daming pagkain doon. Parang gusto kong balikan yung squid na hindi ko naubos. Ayan mo. Try down, ano to? Dami namang sasakyan. Peanuts, nori wasabi. Nori, may ano na siya, may yung may ano na siya guys, nori, yung seaweed. Hala, di ba? Buksan na natin. Try din natin ito. Ay, parang masarap ito. Ganyan siya. Hugasan muna natin ng cake. Saan to si Kuya? So, yeah. Ito yung umaakyat sa ulo ang sakit. Yung sabi. Uy, actually masarap siya. Nagugustuhan mo. Ay, alam ko na ang next kong gagawin na bibili. Sarap, try mo. Try mo. Hindi rin yung cracker niya, yung crispy niya. Alam. Oo, masarap. Masarap, yeah, di ba? Kaysa dun sa original. Peas, Oo. Mas peanut masarap kasi siya. to. Yeah, masarap siya. Sarap siya. Ay, ayan. Ano pa naman? Sabi ko na sa'yo, yung Nagda-diet kasi kami, pero parang hindi naman kaya. Hindi naman diet, pero ano lang, bakalmahan lang mo ng mga foods. Pero yan yung mga kainaan ko, yan sis, yan, tsaka yung mga pakik mo yan. Kaya nga nabili natin. Kaya nga, pumikit-pikit lang ako kanina, hindi na nga ako nakisali.
Sabi ko, ay, ito, hindi talaga siya kumuha sa Hindi ako kumuha Hindi siya- talaga. Wala Kasi siya, ang dami diba? ko pang chips. Ang dami niya sa Asian. Nag-grocery kasi ito sa Asian store din. Ang dami ko pang chips. Shit. Doon tayo niya ako dadalhin, pero mayroon naman doon. Ah, ang dami ko nakuha mga cakes. Try natin yung yung puff din. Be, nandito ba? Pero masarap yan. Totoo yan. Masarap. Mag-peanuts na tayo din kagabi. Yes. Actually, Meron din akong ganyan. Hi-ho. Yung hi-ho na Pilipino naman. Na- Spicy, ganyan din. Pero hindi wasabi. Spicy Masarap siya din na. yan. Ganyan din. Na coated to? na peanut. try namin to guys. Dalawa pa yung binili mong ganyan. Dalawa kasi may Eh, flavor. sobrang pinigilan ko talaga isa. Hindi talaga sabi niya. Madami kasi siyang, wala ka na paglalagyan sa pantry. Ang dami kong chips. Chestnut cake. Ay, masarap to chestnut. Dalawang flavor kasi ito. Hindi ko alam kung anong kinuha namin. Ano yung isa, babe? Mang bean? Yeah. Mang bean? Mangbit. Bean ata. Basahin mo. Mang bean. Ang liit kasi. Ay, tingnan niyo. Para siyang parang may ganito sa Pinas na Soft siya. So parang siyang soft pancake siguro yan. Saan natin malalaman na? Ay, shit. Ay, ang bango, be. Milky ang Ikot lang kami, guys. Ikot lang kami. Relax. Amoyin mo. Oh, shit. Para tayong mga buwan. Thank you, Lord. Ay, shit. Ang sarap. Promise. Ay, hala. Ang sarap niya. Uy, try mo, dili. Uy, ang sarap. Pero ito kay Indy. Yung niya, hindi to. Wala ko. Joke lang. Magbimbal to kay Indy. Baka mabuhay mo. Ang sarap. Yung parang may sumasabog na lasa. Ay, ang sarap. Pero ito sa mga walang ipin. Wow. Pwede nga ito kay Indy. No? Kasi Yeah. sobrang, hindi pa. Pero sa pag 6 months niya, pwede na to sa kanya. Kasi mag-melt lang. na siya. Grabe naman. Wala na to. Wala na. Pero hindi siya ganun katamis. Yeah. Sarap. Meron pang Mas masarap to. Mali. Hindi, pero masarap din siya. Yung texture nito iba. Parang siyang Dry. dry. Ito soft na milky nagmimilk. Ito parang airy. Ay, ayan na. Maubos na. Sana, kagat lang yung akin. Try na. Huwag ka, babawi tayo sa lunch. Vegetables tayo. Ang daming rice. Ganun pa rin. Kain kami na, may kangkong pa kami dito, tapos magluluto ako ng ampalaya. Gabi, para makadiretso tayo. Diretso tayo doon. Oo, yung bahay na yan. Pag na-timingan pa. Oo, no. Straight. Diretso talaga. Dito na kami sa bahay. Magluluto na kami. Siya magluluto ng nachos. Sa YouTube dito. Meron pang lahat. Unahin mo na yan. Ayan. Ano kami mag-isa nito. Ang palaya. Kaya nga. Okay lang. Parang apple. Okay lang tayo kasi madudurog naman yan. Ito yung asin mo dito. Ito. Mayroon ka ba? Gusto mo yun? May sabaw ba yan? May Wala. salsa? Bisa lang to. Mamalit lang ako. Lagyan ko tong ice. Lagay ko ito dyan, base. Kasi na, dito mo na. Dito. Kasi ano na ako tapos na. Bawang na lang ako. Malapit ka na. Nabad lang muna natin ito para mabawasan yung kanyang poker.
Yung napipil. Sabi ko yung katawan mo, okay naman yung napipil mo. Siyempre yung sabi niya yung hirap siya kumain kasi nasa antibiotics niya siguro. Sige, sana natin. Malapit ka na. Yeah, malapit ako tapos. Kasi kung sobrang hit sa akin, wala pa. Nalagay ko na saan. Try natin. Kamay na yun ng dyan. Gisa lang po. Gisa-gisa lang talaga. Para sa mag-gisang sardinas. Parang sweet din. Ayan, lutong-luto na yung ating kamatis. Ilalagay ko yung tira namin na chicken, yung niluto ni Reyes. May isa pa kasi sayang din, so ilagay ko rin yun. Ilagay ko yan para may protein. May protein naman kasi maglalagay tayong eggs, pero sayang din kasi ito. Kung sabi kong ibangot tanaan. Tignan natin ito. Tignan tayong konting tubig. Bigyan ko siyang konting tubig. Ayan lang siya. Iway ko na yung egg. Okay na ito. Gising na si Arnie. Ayan na siya. Okay na to. Nakalis na yung dalawang adults, si Jen at si Dan. Tapos yung mga bata. Kami na lang natira. Nila ito? Oh, doon ko yun. Just in case. Just in case. Sige. So, hindi na namin dadalhin yung rice cooker. Ito, nilagay ko sa ziplock. And ito yung ating ginisang ano nga yun, ampalaya. Para tayo magpipiknik talaga. Picnic naman talaga kasi swimming. Outing pala, outing. Tapos may pasta para sa kids. May pizza. And meron pa kami yung ano, yung tira namin kangkong, doon na lang ito initin. Tapos yung daing. Dito yung kanin, dito. Tapos ito, dali natin ito, just in case. Just in case. Meron pa pala, ito pa, tsaka yung pineapple and ano yung cream. Fresh. So, just in case ang kulang sa natin kasi medyo matagal kami doon. Para hindi magutom ang mga tao. Hinihintay na lang namin si Indy kasi tulog pa si Indy. Papakainin. Then, we're going. Na-refill na natin to ng ice, saka tubig. Imumove ko pala yung car. Magpo muna yung car dyan. Kasi hindi makakalabas si Sisi. So, yan. I-move natin ulit dito. Kanina nandito yan, kaso lumabas si Danny Boy. Kaya, minove siya dito. Ngayon, i-move natin ulit. Hindi nag-drive si John kasi nga, masakit yung ano, nararamdaman niya na yung sakit ng kanyang operasyon. So, kung kaya nun, magda-drive yun. Car or kusina? Car or kusina. Guys, dito naman ulit sa car. Yung pang tabingi na naman ang ating ano. Dala tayo kila Sharon. O yan, busog. O hindi tayo inaano. Yeah. Busog. Ay, kita mo ba siya? Medyo tabingi yung mirror pero kita ko naman. Kita mo konti? Kasi hindi pinafit na kahit hindi mo makita, narinig mo siya sis. Oo nga, happy nga eh. Parang hindi tayong inaano, hindi tayo sinisigawan. Hindi kami sinisigawan ni Indy ngayon. Kasi na-fit na siya ni mami niya.
Haba doon ito yun. Hindi ko alam yun. Natikman mo yung ano mismo ang palaya? Sarap? Sabaw lang pinatigin mo sa akin eh. Oo, kaya nga eh. So ano mo doon? Ano lang, binabad ko lang siya sa asin na cold para matanggal yung konting pait. Ano lang, gisa mo lang, parang gisa ka lang ng sardinas, bawang sibuyas, kamatis. Ano palasa mo? Naglagay akong chicken powder. Wala kang vegeta, di ba? Meron eh. Meron. Pero pwede naman kahit alin doon, magic sarap. Nag-magic sarap ka ba? Never ako Vegeta na. Hindi ako vegetarian ako, tsaka yan, chicken Yung powder. Chicken powder. Oo, chicken powder. Kasi yung yung cubes, tutunawin mo pa, pareho lang Ayun nga, naman. chicken powder na ganito. Bakit lang mag-inis ka? Ano pala mo? Oh, konti-konti lang, huwag naman sobrang dami. Yung tab mo yun, 2 years mo na yun. Pero, Asian store. Asian store? Costco. Costco? Oh, sa Asian store kasi may ganyan din. Dito na kami kila Sharon. At saka ang bait ng batang to. Hindi siya umiyak the whole trip. Say hi! Busog man kasi yan. Yan yung mga bata. Ha? Buti na lang. Buti na lang. Dala tayong plato. Hi, baby! Si Jan, ayun, nandoon. Hindi niya alam kung magsiswimming siya kasi baka malagyan yung tenga ng tubig. Dito nga may mist. Hindi siya dito naupo. Kasi baka malagyan yung tenga. Ang init. Buti nga may mist. Nakakatulong talaga. Wala si Sharon dito. Pero nandito na yung food ng boys. Gawan ko si Jan ng pagkain niya. Tapos, ang bilin niya, himayin ko yung chicken na malilit kasi hirap siya mag-chew. So, ito yung binili nila pagkain. Ito yung, okay. Mainit pa. Hanapin natin ang plato ni Sharon. Plato? Oo. Plato ni Sharon. Saan ang plato ni Ate? Ayan. Hindi kasi natin ito ba? Plato? Plato. Hindi. Wala dyan. Dito ata. Ayan. Ayan. Towel. So, bring the food out. Ubusin ba itong chicken day? Ilagay dito? Ilagay ko dito ang chicken? Lahat? Oo, sige. Or ano na lang, sila na lang maglagay sa plate nila. Dali natin dito. Kailangan din natin ng plate. Oo, kata yung plate. Para sa kanilang dalawa lang. Yung isang kids, mag-ano na tayo. Oo, doon na lang. Labas na lang. Labas na lang tayo. Nandun yung dalawa kumakain na. Nahimay ko na yung chicken ni Jan. Si Holly gutom. Gusto niya nachos tsaka chicken. Nachos. Oh, yeah. Good yourself? I just want to swim. Getting there? But after this play, I'm going to go back in the boat. You had a snake? You had a snake at home, did you? Okay, how are you? Good. Good. What have you been up to? Hey, what have you been up to? Oh, one snake. One snake. Oh, did she? She probably, yeah, she only take, I didn't want to take food from her place. No. Hey, Nanny didn't want to take food, so she was going to pressure me in taking food. Chicken, rice and cheese? How are you going? How are you going? Julia, how are you going? Ano sa kanya? Chicken, Conversation. And then chicken ate. Are you going to talk? And then this one, when you eat this one, just like this. Okay? And this is for other baby. So you can just use this one. So ito yung kay Holly. Nachos and chicken. Ang sarap ng chicken. Oh, isn't she gorgeous? Aren't you gorgeous?
Aren't you gorgeous? Hey? Aren't you gorgeous? Gotta go! Hey guys. Hello, how are you? Aren't you gorgeous? It's nice though. Yeah, it is, isn't it cool? Oh. Hey, good to see you. Good to see you. Hey, Hello, how are you? Yourself? Yeah, not bad. Good. Good to see you. Gotta go. What? Oh, we never see you because you're always asleep. Yes, you are. Yes, you are. Kain na kami guys. Nandito na pala sila Kat. Andun na sila Neil tsaka mga bata. Sikat nagugas ng kamay. Kumain na raw sila pero kakain siya kasi may tuyo, daing tayo tsaka ano. Yun nga, yung niluto natin ang palaya. Wala, hindi naman ito mabuksan. Ayaw? Hindi, okay. Okay. Kaya. So, kailangan ng serving spoon? Isa lang din. Hindi, ito na lang. Yan. Oo. Kaya? Kaya din. Kagat na. Ayan. Si Johnny di makaano. May hilo nga daw siya. May hilo nga. Ayan, oh. Ayan. Driving. Sabi nga ni Sharon hindi daw. Meron naman ako. Meron ka na? Ang dami naman kakain. Kami naman. Hugas ulit ako. Sa labas Kasi wala pa kaming kain. Wala pa kayong kanin? Ay, kain? Wala pa. Nagtitipi kami. Kanina. Ano, doon na kanina? Nandun ka kanina? Kaya lang around 11? After mga 12 something na pa. Punta kasi kami sa birthday ng classmate. Oo, ito talaga yun. May service tayo. May kanin ka naman. May kanin na ako. Ayan. Oh, be. Ay, eto, binigyan niya ako ano. Binigyan niya ako. Ah, yan. Good. May danggit ka na? Ay, ako na ito. Ay, thank you. Kawa na siya sa danggit. Ito sa akin. Kaya, Danggit ka. Sige, push mo yung danggit. ang danggit na siya na danggit. Mm. Thank you, Lord. Itong adobo. Sarap ito. Oh, yeah. Meron pang ano. Adobo. Adobo na. Adobo pang ako. Ano, mapait din? Hindi ko pang ito. Hmm? Ah, the chips. Ah. Thank you. You guys want to drink it? Yeah, We're good. We're good. Thank you, Sharon. Sharon. Bait naman ni Sharon. Sarap din. Kain, guys. Napait ko rin di uga. Kaso, Ay, sarap. yum. No, hindi na ganun kapait na. Daing from yesterday. Hindi naman, hindi. Ano masyadong Hindi. Babalik ko kasi naman may ay. Pero yung iba nito sobrang pait. Ay, naman sa ano. Ang sarap. Yung si Kato, bakit di mo sikat? Say hi, Kato. May chicken din. May chicken din. Pang chicken. Hindi, ito. Nilagyan kong chicken to. Ah. Ayun, ano, palaya? Mhm. Ganda. Enjoy, oh. Sige. Hindi, ako na. Ang sarap. Kaya nga, baby. Kumain mo kayo. Ako na yung kapon. Pagka-green tayo ngayon. Healthy. Yeah. Yan yung ulan na ng kapon. Tapos ngayon, lupa tayo. Puro-gulay kami. Hindi, Baba. Mommy said enough, no. I had to wait that tea for Alice. Yeah, no more, guys. Alice birthday. I was in the bathroom, but I think it's too Last one. Okay, Baba. Baba. Last one. What's that is? The green one. Okay, love. Well, if you got family in it, just Try namin yung Cajun with I pineapple. think it's Ikaw na big mo na. a bit average. Hindi, ikaw muna. Pasa na naman to. Gusto mo ng knife? Kasi ako. I was ready to get hot dogs. Kanina ng knife. parties and stuff. Ay, yun ang little plate natin. Yeah, that's what I was going Yung wala ng araw, pero nakahat na naman ka. Ay, gawag lang. OTD yan. OOTD, yan kasama. Katara! OTN na pala, OTN. Sarap? Yeah. Tembe. May ka dito. Kari ka. Hindi ka lang bang namin. Ay, sarap. I did just play on the phone and yeah, so
Tamis ba? Sobra. Oh yeah, he's good news. He bloody won on a soccer thing. Tamis. Aston Villa and some foreign team will be back. Aston Villa Trending kaya yan. away. Veronica, Elijah, can I have my phone? She's got team coming Dami through. What's that you put on it, girl? It's a spice. It's a seasoning. What, cinnamon and that? Or? No. It's Mexican, so it's got lime. Oh, okay. Like a spice. You should try it. Yeah. They try it with fruit. It enhances the flavor of the fruit and veggies or anything actually. Like You like spice. You like a lot of flavour on your food, don't you? Can I have some pineapple? Baba, can you give it to Daddy, please? Give it to Daddy. Do you guys want an ice cream? Okay, the idea if you have an ice cream, you're going to sit around here and have an ice cream. No ice cream in the house, okay? So kids, you want an ice cream? Everybody sit in a chair. Now let's watch it. Get the chairs out for kids, please. upgrade. Get some more chairs. Everybody sits on a chair and has an ice cream, okay? Ng phone? Because I don't want ice cream everywhere. Ay, nagustuhan mo? Nice, diba? Kailangan ng marami talaga. Hindi mo kasi overpowering. Hindi, kailangan ng marami. Kailangan nito. Kasi overpowering. Pinya. Yung iba nga binabalot ko dahil yan. Ito? So parang ginagawang breading? Parang asin na. May konting sili. Yeah, outside. You want to sit next to Holly? But now we're best friends. Die. Oh, I sit next to Poppy. Next to Poppy. Thank you, Poppy. There you go, Mark. Masarap to. Tagal, ano na, hindi nyo nakuhaan. Alis na sila, ang tagal nito mag-on. Bakit? Alis na sila. Ay, si Veronica. Anong oras na ba? Alam, mag-alas 10 na, pero parang hindi pa natin na-feel. Cam kasi. Oo, tagal ng camera. Anong oras na, Bing? 11 na guys, dito na kami. Kapoy na kami. Kapoy na kami. Nakauwi na sila Kat. Kami din. Wala pa rin thumbnail guys. Ang busy-busy ng life ko dito sa Adelaide. Walang thumbnail. Hindi ko nagawa na. Ano na? Wala talaga. Yan talaga yung ano. Ganun pa din. Ayan o. Tulog na dapat yan saka. Alam niya kasi may aabangan siya eh. Anong Because I think I do want you next to me.